Gandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Sama po kami ni Pangulong Duterte, ni Mayor. Maalala ko po, 1998, una ko pong namaneho si Mayor papuntang Congress. Bagong congressman pa siya, nag-graduate siya sa Mayor. At marami pang pagkakataon. Isang maalala ko rin, papunta kami ng ospital, masakit yung tiyan niya. Madaling araw yon. At ilang beses pa po nakamaneho rin po ako sa kanya, pero hindi ko po nagawa nung presidente siya dahil sinubukan naming tumakas, sumunod yung mga PSG. Pero ngayon muli, as a private citizen, naipagmaneho ko po siya muli. Masaya po ako. Magandang hapon po sa lahat nakikinig ngayon. Marami nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Tanong sila, ano raw ang paborito mong kanta? Yung ano daw, daghan daw guwapa o guwapo na mga Bisaya. Anong nila, Mayor, anong mas pipiliin mo? Yung mahal ka o yung mahal mo? Ano sa dalawang pipiliin mo? Oh no, oh no, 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 no. Do ba do do do. A do ba